Mabuhay! Darwin here. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung papaano maglagay ng customized boot logo sa RG35XX+. Kung handa ka na, simulan na natin to. Okay. So, yung una nating gagawin ngayon is i-insert natin yung SD card na may roong naka-install na stock OS ng RG35XX Plus sa computer. Tapos kung mapapansin nyo, kung bubuksan natin yung file manager dito sa may computer, ang, naka, ang lumalabas or na-access lang natin is kung nasaan yung ROM files natin. So, hindi kasi ito yung location kung saan natin pwedeng i-edit yung boot logo. So, ang gagawin natin is i-open natin yung partition wizard partition mini tool partition wizard open natin tong application na to irerun natin siya para mabuksan natin yung naka na partition doon sa SD card na naglalaman ng boot logo so libre lang naman tong application na to pwede niyo siyang i-download sa internet yung free version so ngayon halimbawa na install niyo na siya na download at ni run okay Punta kayo dito sa may disk 2 kasi disk 1 is kung ano yung storage ng operating system ng computer nyo. Disk 2, o hanapin nyo kung marami kayong external hard drive na naka-install sa computer niyo, hanapin nyo yung ka-same size ng SD card nyo. So, sa akin kasi, dalawa lang. Si disk 1 is para dun sa operating system ko. Then, si disk 2 ko, ito yung SD card ko. Then, hanapin nyo dito si volume N dito sa disk 2, ito si volume N. So, ang mangyayari, nandito kasi nakalagay yung boot logo. So, dahil sa hindi lumalabas si volume N dito sa may listahan ng available storage device, kasi kailangan natin siyang i-open, kailangan mo natin siyang i-unhide or mag-assign ng letter sa kanya. So, sa pag-assign pag, so, pa sa pag ng letter dito kay volume N, using mini tool partition wizard, right click and hide. Tapos yan, magalagay siya or mag assign siya ng pwede niyong gamitin na drive letter. So, default lang tayo. Kung ano yung niya dito, okay lang tayo. Then, click apply. Ito, yung nasa may left lower part. Click apply, then accept lang tayo. Yes. So, ang mangyayari dito is, maglo-load siya applied all the pending change successfully. So, i-click natin yung OK. Then, balik tayo dito sa My File Manager. Makikita nyo dito si E. Ito yung inassign natin na letter doon kay volume N. Kapag dinoble click nyo si E, makikita nyo yung boot logo. So, ngayon, nakikita nyo dito yung boot logo na ginawa ko. So, ang magiging itsura kasi nung boot logo or yung default na boot logo, yun yung itim So, ganito siya. Hanapin ko lang. Naka-save yun dito eh. Ito. Ito yung itsura ng default na boot logo. So, ito kasi yon. Ito yung dapat na nakalagay dito. Sa may E. Yan. Ito yon. Kailangan nyo. Ito yung babaguhin nyo eto kasi yung makikita nyo sa kanya kapag hindi nyo pa siya na-edit. Sa akin kasi, in my case, na-edit ko na siya. So, ito yung i-edit nyo. So, halimbawa, na yung kulit itim pa rin yung nandito, ang gagawin nyo is right-click, edit. Okay, open with. Kung meron kayong Photoshop sa computer nyo or gumagamit kayo ng Photoshop, mas maganda. Kung wala naman, pwede kayong gumamit ng paint. Okay, pwede nyo i-edit doon. Halimbawa, yung customize logo nyo. Okay? So sa akin kasi na customize ko na siya, i-edit nyo lang po 'yun tapos okay na siya. i nyo lang siya as BMP tapos automatic na 'yan magi-generate 'yun, mag generate na siya tapos leave it alone. Halimbawa pag tapos niyo na siyang i-edit, okay na 'yan. Close niyo na. Tapos isalpak niyo na or ibalik niyo na ulit yung SD card sa RG35XX Plus. Tapos magkakaroon na kayo ng customized boot logo. So yun lang naman. Kung meron kayong tanong, comment lang kayo sa video na to. Then tatry kong sagutin sa susunod na video. Yun lang po. Salamat.